120 ma'am. 120 po, isang stick. Ah. Kailan po talaga ano? Balat. Ayan na po at may mumukbang po tayong sinugba o mga inihaw po. So ayan po, meron po tayong inihaw na pusit, tapos meron po tayong inihaw na tilapia, inihaw na tulingan, at inihaw po na hito. Tapos nandiyan po yung kanin at gulay natin at meron po tayo ditong toyo mansi na maraming sili. At kung gusto nyo kung saan po kami bumili nito, Along Buhay na Tubig po. Bali, tabi po sila ng lotohan at malapit po sila doon sa Talipapa, palengke po dito sa Buhay na Tubig. At tapat po nila yung yung hardware. At yung presyo po nila, yung pusit po is 120. Yung tulingan po 160 to 180. Depende po sa laki. Yung pong hito natin is 160. Tapos minsan po may bangos nila ron 180 to 200. Yan, kung gusto niyo po mapanood dito ng uncut at pinahabang video, punta po kayo sa YouTube channel namin, Sino si Richard. At kung gusto niyo po naman ito na pinaikli at may cut po, punta po kayo sa aming FB page. Yan po, bago po tayo magsimula, try po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po ang mga viewers po namin. Nawa po lagi po kami mayroong makakain sa araw-araw at magaligtas po. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa dalangin ko sa inyong bugtong na sa Kristo namin tayo pagligtas namin. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Unahin po natin sa pusit. Kain po. Lambot. Hop. May sibuyas, bawang, kamatis, at may pong luya. Kanin. Ang mga isda po nila may tanglad. Sarap. Panalo po. Tingnan po natin ng tulingan.
Magaganda po yung mga isda nilang tinitinda ron. Fresh po talaga. Lasa nyo po sa ano. Talagang medyo masarap po yung lasa, malinamnam. Testingin natin itong ano, kanilang tilapia. Tilapia po may kaliskis pa pag iniihaw. Pag ihaw po talaga ang tilapia, kailangan may kaliskis. Ingat lang po sa tinik. Dinamnam. Batangas po ginagamit nilang tilapia ro, kaya masarap. Sarap. Pasensya na po kayo sa amol. Nanonood yung mga ano, nilagay nila po sa loob. Sarap. Wow. At tanglad. Panalo. Sarap. Namis po yung laman ng ano, tilapia. Fresh na fresh. Kaya po natin simutin yan. Tulingan. Ito. Dinamnam. Karsulan lansa po. Lambot na damang po na ano. Ito. Pakasarap.
Ganda. May bandang tiyempo, maya natin sisimutin yan. Pakasarap. Sabi. Dami pang laman sa tiyan. Simutin pa natin mamaya. Sarap. Sarap sa kanin. Dayuhin nyo na po. Hindi ako mapapahiya. Masarap po. Wala pong kalansa-lansa yung ano nila. Mga tinitinda nilang isda. Ibig sabihin, indikasyon po na fresh po yung ano, yung isda. Ingat lang po kayo sa tinik. Tap. Sabi. Pinakamasarap. Wow. Isa na siguro to sa mga ihawan na
Yung mga sinugba po na pinakamasarap na tikman ko. Kaya pala marami akong nabili. Uy. Grabe. Satisfied po.